Vice Mayor Mercado? Sir, salamat. Sabi ho ni Yusek Panadero, parang exchange ng good program yan eh. Ano yung matututunan ng isa doon sa kabila, kaya dapat parehong makikinabang. Sa Makati naman ho, walang ganun eh. Puro pakinabang lang ang sister city. Dahil ang sister city lang ang pinapupunta rito, dapat ho yung parehong pupunta eh. Pupunta yung ka-sister city mo doon sa bayan mo, ituturo mo kung ano ang meron sa'yo na pwede nilang ma-adapt. Wala pa ho akong nakita sa Makati na nagpunta kami. Puro sila lang ang pinapupunta namin para ipagmalaki lang namin yung Makati sa kanila. Kaya nga ang sinasabi naman ho namin, pwede na ho kami malagay sa Guinness Book of Record eh. Yun hong New York, sa research, 104 lang ang sister city niyan all over the world. Yung Quezon City, tila 28 lang. Kami lang ho sa Makati ang merong 670 sister cities. At ginagasasan ho yan ang sabi rin nyo kanina, ang pondo niyan dapat kung merong surplus. Kami ho ay hindi surplus. Nilagyan ho yung isang departamento sa Makati ng regular budget, yung tinatawag na International Community Department, ng talagang pondo para gastahin dyan. At ang isang ahong maling nakikita namin dyan, katulad ho nung Friendship Suite, sa pagkakatayo po namin yun dapat relocation site ng informal settler yun Pero hindi na ho naging relocation site. Ginawa na ho siyang hotel kung saan itinitira doon ang mga sister city ng Makati. Hindi lang pinatitira, pinakakain ho ng libre araw-araw. At yun ho ay sinasabing Friendship Suite na ang front hotel daw ng Makati. Pero kung iimbestigahan ho ng COA yun, wala hong naging income yun, kahit 5, galing doon sa dapat kitain. Dahil pag pumunta ho kayo ron at kayo mag-check-in, ang sagot ho lagi doon ay puno. So siguro ho, Mr. Senator, isa rin sa dapat makita ng COA, nag-income ba yung Friendship Suite na ginawang hotel ng Makati sa sinasabing yun ay hotel? Kung hotel, dapat may nagbabayad. Dapat meron pong income. Pero wala pong kinikita yun sapagkat ang pinatitira po doon ay yung mga congressman, governor, mayor, vice mayor, na nanggagaling po sa iba't ibang lugar, katulad po ng mga barangay. At dadagdagan ko na, Mr. Senator, kami ho ni Mayor Berising, ngayon lang nagkaharap, Mayor. Nangyari po itong relocation na to nang hindi ko po nakaharap si Mayor. Kasi kami po, nung yun gagawin, yun hong aming surveyor na kinontrata, yun ho ang nakikipag-coordinate kay Mayor nung panahong yon. At yun hong mga building permit, totoo ho namang nakuha namin lahat yan. Wala ho kami itinayong building sa Kalawan nang hindi nakakuha ng permit sa bayan ng Kalawan. At lilinawin ko na rin ho, dahil doon ho kasi sa nakaraang hearing, ibinibintang po sa akin na kaya raw po walang tubig at kaya daw po walang ilaw dahil ako daw po ang may-ari ng Twin Leaf. Andiyan po si Atty. Ponce at ang matibay naman hong dokumento dyan ang matibay naman hong kikilala ng sino ba si Twin Leaf, siyempre yung dokumento hong nanggaling sa Securities and Exchange Commission. Ang totoo po niyan, ang kuryente po, Mayor, at mabuting sabihin ko na po ito, kasi kahit ho may linya na kayo ng kuryente doon ngayon, Mayor, Senator, kung hindi pa rin ho ibibigay ng Makati yung titulo doon sa mga taong nakatira doon, hindi pa rin po sila magkakakuryente. Kasi ang number 1 requirement po ng Mercado, titulo ng lupa na ikaw ang may-ari or kaya ay lease contract doon sa may-ari ng lupa para ikaw ay kabitan ng metro ng Meralco. At doon naman ho sa issue ng Meralco, hindi rin ho si AKH palagay ko ang nagtayo ng poste. At alam po ito ni Commissioner Bernardo. Ang isang subdivision owner po, hindi po pwedeng magtayo ng sarili ng kuryente. Ang development plan po ng isang private subdivision, isasubmit lang, Mr. Senator, sa Meralco. Gagawan po nila yun ng estimate kung magkano ang gagastusin sa pagtatayo ng poste at saka sa gagamitin transformer. Pagkatapos ng malinyahan yun, saka lang ho magkakaroon ng karapatan yung individual owner or yung mismong kumpanyang nag-develop ng subdivision na mag-tap doon sa linya ng Meralco papunta ro sa kanyang bahay. Kaya po, hindi po obligasyon ni Twin Leaf yung pagkakaroon doon ng kuryente. At hindi ko ho alam kung
Sabi ni Mayor kanina, hindi raw ka-sister city ang Kalawan. Nakakahiya po sa inyo. Kayo ho ang bayang tumangkilik sa pagdadala ng informal settler doon. Mukhang kayo ho yata ang nakalimutan pa ng Makati. Kayo yung higit na nakatulong sa tiga Makati. Kaya ko lang ho sinasabi yung gano'ng sistema. Sayang ho itong pagkakataon to kung hindi pa rin natin uubligahin ng Makati na ibigay yung mga titulo doon sa mga taong nakatira doon dahil hindi pa rin ho sila magkakaroon ng kuryente. Meron ho akong isang dokumento rito na mukhang hindi lang po nabanggit ni Commissioner Bernardo. Ang tanging ginawa po namin, sinulatan po namin si Ms. Bilen Sinisa, Commissioner, na nanghihingi ho ako. Ako nga po nakapirma rito, pinabigyan ko po kayo ng folder niyan, Mr. Senator. Nanghihingi po kami sa Makati ng mabigyan ng tax exemption yung mga beneficiary ng pabahay na ito. Dahil kung sila ho ay magbabayad pa ng capital gain tax o ang Makati ang magbabayad ng capital gain tax, hindi ho yata marapat namang magdusa pa yung mga tao. At kami naman ho ay nabigyan dyan ng tax exemption dahil sa ito ho pumapasok na socialized housing project. Pero dapat ibigay ng Makati yung titulo para magkaroon ng kuryente po yung mga tao doon sa nasabing relocation. At doon ho naman sa tubig, Mayor, sa sarili ho yung ipinasang ordinansa, nung ito ipasa ninyo, nire-require ho ninyo ang Makati na magkaroon o magtayo ng 5 elevated water tank na may kapasidad na 60,000 gallon per elevated water tank. Iisa lang ho yata ang na-comply doon. Kaya hindi rin ho kasalanan ni Twin Leaf yun, Mr. Senator, dahil nandoon po itong paglalagay ng tangke at linya ng tubig sa Phase 2 na kung saan ay kinansel ng Makati. At ang masakit nga ho doon, kinansel ng Makati, pero naibid na nila sa ibang kontraktor. Kaya nga ho, yung sinasabi ni Atty. Ponce, nagpadala sila ng antedated letter sa kagustuhan nilang itama yung mali na mayroong taong o kumpanyang may kontrata, ibinid nila sa ibang kumpanya at nang ma-realize nilang sila mali, naghahabol silang mag-document. Kaya ko lang ho nililino yon, Mayor, hindi po si Twin Leaf ang may kasalanan. Kung ba't walang kuryente, kung bakit walang tubig hanggang ngayon. At doon naman po sa nasabi ninyo na si AKH ay nagbayad. Wala naman pong ni-require sa amin ang bayan ng Kalawan nun. Sa Twin Leaf, na mayroon dapat bayaran ng contractors kung ano man. Kaya ho, wala rin sasabihing utang sa tingin ko dahil wala naman pong ni-require ang ating bayan maliban do sa kumuha ng mga building permit. Ang isa lang ho, Mayor, siguro sa hindi natupad ng Makati doon, lahat ho na itayo natin, eskwelahan, palengke, barangay hall, health center, nakatayo po yun. Ang hindi lang po nakukomplay ng Makati na siguro dapat yung hanapin ngayon, meron po kaming commitment sa inyo. Magtatayo ho kami ng isang palengke doon para magkaroon ng pagkakakitaan yung mga tao doon. Mukhang yun ho ang hindi natupad sa mga na-commit namin sa inyo, bagamat hindi po tayo nagkaharap ng panahon na yon. Siguro ho, yun ang kulang na hindi nagagawa. Yung bigyan ng paghahanap buhayan po yung mga taong nalipat doon sa Kalawan. Maraming po salamat, Mr. Senator. Okay, pasukin na natin yung question on the ownership ng Twin Leaf. Are you ready to submit, Atty. Ponce, the general information sheet? Yes, Your Honor, we will be submitting it today, though we would like to state it for the record that Twin Leaf was incorporated way back 2005, Your Honor. Now, the first contract that was entered into by Twin Leaf involving the Phase 1 of the site development of the Makati Housing Project in Kalawan was entered into in 2008. Now, from the time the Twin Leaf Corporation was incorporated, Your Honor, the Vice Mayor is not an incorporator or even a shareholder of the corporation. At the time the contract on Phase 1 was entered into with the City of Makati on January of 2008, Vice Mayor Ernesto Mercado is never a part of the corporation, Your Honor. Now, we will be submitting... It was the annual general Yes. information sheets of Yes, the... Your Honor. Of the We will submit that today. Okay. From the time of incorporation up to this year, up to last year. We have brought with us, Your Honor, the Certificate of Incorporation and the GIS for 2013 and 2014 only. So that should be enough.
Yes, Your Honor, we will do that. Si Mr. Garcia, before we suspend, we will get your your inputs on the 100 million loan. Pero hindi, punta muna ako sa can I go back to this LGU? No? The question is, because we have a law, I think Mr. Attorney Cruz would be very familiar with this Urban Development and Housing Act of 1992, UDHA. The Makati Home Bill, given all of this information, 2009 na siya 2009 na siya used, and then 2015 na ngayon, wala pang connection sa potable water, electricity, etc., etc. There seems to be a violation of the UDHA law. Now, in an LGU to LGU transaction or relocation, who should be held liable in a situation like this? Wala kayo rito, di ba? Kung involved kayo, right? Yeah. Kung involved kayo ang sisingilin, kayo ang posibleng Yes, sir. kasuhan, di ba? Yes, sir. In a situation like this. Well, may condition po that was submitted in the development permit that was given by the city. Kung hindi po na-comply yung condition set in the development permit on exactly how the development should go, then that is the fault of the owner of the project. In this case, kung it's owned by the City of Makati, it's owned by the City of Makati. So, City of Makati po yung should be accountable for kung ano man po yung pagkukulang. No? In the same way, kung NHA project po at may kulang doon sa aming development, it should be our responsibility also to make sure na tama po at kompleto yung development in accordance with the permit that was given to us. Mayor Beris, I'm pointing this out para para maklaro din yung may mga reklamo doon. They should not blame the local government of Calauan. Hindi kayo. Totoo po. At yung sa nabanggit na po ni former Vice Mayor Mercado na hindi pa nga ho nagko-comply ang Makati doon sa mga development permit, sila na po nagsabi na yung water tank ay wala pa, na 5. Yung additional access road, exit road. Kasi isa ho yung pagpasok ng subdivision na yon, hindi pa rin ho nagagawa. Marami pa ho sa development permit na issue na conditions na hindi pa ho nako-comply. So, kaya po nag-issue naglabas na resolusyon ng Sangguniang Bayan at ang munisipyo na wag munang magdala pansamantala hanggang hindi natatapos ang kanilang dapat gawin. Hindi nag-take advantage nung nag-ocular visit or inspection si Vice President doon after the hearing. Ang nabasa ko, siya supposed to be mag-ocular visit ang subcommittee to be led by Senator Trillanes. Hindi na niya tinuloy kasi pumunta naman doon na si Vice President. Did you not take advantage of that visit by telling him yung mga non-compliance? Hindi po kami na-inform. At ang totoo po, ako nasa ospital noon at nag-LBM sa Makati Med. Ikaw ang nandito sa Makati. Nasa ospital ho at nag-LBM. Nung masabihan ako ay nung umalis na si Vice President na nagpunta raw doon. Okay. Sir, Anong partido nyo, Mayor? Ako po ay nasa una. Oo, yun naman pala. Di ba? Hindi, pero hindi, okay. Kapartido ni Mayor si Vice President, pero yung LGU hindi mag-sister city. At least klaro yun. Yes, Vice Mayor Mercado. Sir, lilinawin ko lang ho. Namali ho ako dun sa sinabi ko ng mga 2,000 lots. Ito na ho yung tamang certificate na inisyu ng Housing and Land Use Regulatory Board. Ito ho ay may kabuuang lote na 6,193 lots. Ang sukat po nito ay 4 by 10 or 40 square meter per lot. Bakit ba siya nakadesign ng 4 by 10? Ang programa po dito dapat, kung ang isang pamilyang taga Makati na i-relocate mo doon, may 3 anak na may asawa kasama sa bahay, dapat 4 ang magiging lote nila. 4 na 4 by 10. Kaya pwede silang magtayo ng isang malaking lote. Ang pangalawang programa po, kapag lahat ng informal settler sa Makati ay nailipat na sa Calauan na may mga disente ng tirahan, yung pong sobrang lote,
ito po ay ibibigay naman namin sa mga empleyado namin tiga Makati na wala pa ring lupa at bahay. Dadagdag ko na rin ho na maimbestiga sana ni Mayor sa magiging utos po ninyo kung ano yung itinatayong 4 na building doon na kung tawagin ni NHA na sinabi naman ho kanina ni Mr. Cruz na hindi naman yung NHA project. Sana po ay magliwanag sa kaisipan ni Mayor at ang mga taong napunta doon, ano ba yung itinatayo ngayon doon parang row houses? Yung po ba talagang pagre-relocate ng mga informal settler ng Makati? O yung po ba papasok na sa NHA o kung ano? Kasi wala po sa, hindi ko po nakitang yun dapat ganun ang mangyari. Ang pag-refer nila doon sa building na yun, NHA, ang pagtawag nila. Yun ho ang tawag ng ibang tao doon. Andito si Attorney Cruz. I mean, is that NHA project or related to NHA? Hindi po, hindi, that's not part of our project. So, merong yung labeling mali. So, i-clarify na lang natin yan. Hindi through the NHA but through the local government of Makati. Okay, so, Mr. Garcia, yung pending question, sir, yung 100 million loan to Noble Care. Nagtanong ho ako, yun hong 100 million, ang nangyari po doon, ginagawa pa ng auditor ngayon. Kasi yung dating auditor na gumawa nun, namatay ho. Kailan namatay? Namatay ho yun nung in process na ginagawa. Kaya napilitan ho kami mag-hire ng panibagong auditor. Para naman ho doon sa aking katayuan, kaya marami ho akong hindi masagot. Ako ho retired na talaga. Kaya ko lang ho tinanggap itong kwan. It's a passive business kasi ang business na ho ito naglilis lang ng kwan sa mga so hindi ho talaga dahil ako ho operado sa nag-open heart surgery ho ako. Kaya buhat ho noon medyo naglaylo na ako. Okay. Naintindihan namin kayo. Pero presidente nga kayo, as mentioned by the chairman. Tapos, ni summary man lang kung ano nangyari doon, ano yung kwento nung mga opisyal ninyo, wala man lang kayo masasabi rito kung hindi pinag-aaralan ng auditor. Kaso namatay yung auditor, nagpalit kayo ng bagong auditor, yun na. Do you want us to swallow that, Mr. Garcia? Hindi ho. Ang gagawin ho namin, hindi naman ho namin kayang i-produce na sinasabi nyo in 10 minutes. Sasabihin ko doon sa auditor na itapusin nila yung mga at gagawin, pasasabit namin dito sa inyo. Ang allegation kasi rito, yung 100 million na yon, in fact, was the commission that went to the Vice President doon sa BSP Alpha Land Deal. Ang ginamit na vehicle is yung Noble Care. Through that loan, tas biglang ni-write off. Kaya mahirap po talagang ipaliwanag yun. Mahirap ho. Ngayon, I will not accept that, Mr. Garcia. Sa next hearing, dapat meron kang kwentong ilalagay on record to justify that. Otherwise, I will be forced to move to hold you for contempt. Dahil niloloko mo na, Mr. Garcia, yung committee. Ako, I was very passive kanina nung nag-aano ka, but hindi acceptable yan. Hindi ko niloloko ang committee. At ang totoo ho, kaya ho ako nag-retire dahil sa ayoko na ho ng pressure. Yes. Naintindihan namin ho kayo. Pero, being the president of the company, tapos may 100 million pesos na involved na ni-write off, hindi ho yan na small matter na iniiwan nyo lang sa... Yes, hindi yan pangkaraniwang pangyayari. Naintindihan ko yung position nyo, Mr. Senator. Ang totoo ho niyan, nung mangyari ho yung transaction na yon, hindi ho ako ang presidente. Kaya ako lang ho tinanggap yung presidency nito dahil ang alam kong itong kumpanya nito, it's a passive business. Leasing lang ang trabaho nito. Kaya ho ganon. Anyway,
Sa susunod ho, But you are a real corporation, tama? totoo po. Oh, so you have records, tama? Merong records ang corporation ninyo, may accountant nga kayo eh. So, as president, na narinig niyo tong kwento or allegation about your company, months ago, I was hoping na you would be interested to know the background, the details of this particular transaction. Kahit nangyari before your presidency because it involves your corporation. Totoo ho yun. Ang Mr. nangyari Chairman, nga ho nun, excuse me, Mr. Garcia. I move that we subpoena all the pertinent documents concerning that 100 million peso loan and that they would be required to submit it before the hearing on May 11. Okay, I move, Mr. Chairman. we will issue the subpoena as requested. On that particular issue lang naman yung Mr. Garcia, and even yung give us the name of your new accountant. Do you have the name of the new accountant? Kasi kausap nyo sa telepono, plus the address. Because the address that we have, cannot be located din yung personality. Your Honor, if I may just speak. Your Honor, the primary reason why we hired this new accountant is to determine the records of our books and to see to it that those matters which are entered in the books are correct. So we're just waiting for the report of our accountant, and we will rest assured, Your Honor, that we will submit it before this honorable committee. Okay, can you give us the name of the accountant? The name of the accountant, Your Honor, is Dexter Ortega. Address, please. Your Honor, can we just submit the address of the accountant as soon as we Before have it? leaving. Yes, sir. Before leaving. Address. We will do that, Your Honor. Okay, since Mr. Cuervo is here, so before we suspend, maybe we can get a few inputs from Mr. Cuervo. Did you study, sir, the Makati Main City Hall? I read that Building 1, no? Makati City Building 1 started construction in the 1990s yet. And that what I saw in the invitation is that the cost is already 240,000 pesos per square meter. So anyway, this is really a record-breaking cost, no, per square meter. Because I would value the highest cost, possible cost for this building to be at about 36,000 per square. So, well, anyway, that's... 36,000 in 1995 prices, no? No, now. Now? No, if you look at 1990 prices, I have this old DLS handbook that will tell you that the construction cost in 1990s, well, actually, it's different years, no? From 1994 to 1999, an office building should be at about 22,100 to a maximum of 29,000 per square. So this is from the Davis Langdon of 2004, where they have data of 1990s construction costs. So it should be less than 30,000 even per square meter. Thank you, Mr. Cuervo. So any other inputs or messages? Si Vice Mayor kaya, hindi pa natin binigyan ng pagkakataong magsalita. Okay lang, Vice? Si Attorney Bondal and then Mayor. Attorney Bondal, please. Yeah, medyo nabagabag po ako sa pagsalita kanina ng Mayor ng Bayan ng Kalawan. Mayor, hindi po kami nagbukas ng pagtatanong naging kalagayan ng aming mga kababayan na taga Makati na dinala ho sa inyo na parang binagsakan kayo ng problema. Wala po kaming sinisising taga Kalawan. In fact, dapat nga ho, may utang pa ang lungsod ng Makati sa Bayan ng Kalawan dahil sa problemang nabigay sa inyo. Nabuksan lang po namin yon sapagkat sa aming palagay, sa dami ho ng budget ng Makati na pwedeng gamitin, umaayon po kami sa mga adhikain ng mga maralitang tagalunsod na dapat kung hanggat maaari in-city o on-site development ang aming relokasyon. Kaya nga po nabuksan niyang friendship suites na binili para maging resettlement ng mga aming mahihirap dun sa may Madak, sa may Guadalupe Nuevo po yun,
tapos naging hotel. Nung hinanap po namin yung aming mamamayan, mga taong bayan ng Makati, doon po nadala sa Kalawan. Kaya yan po ay nabuksan. It does not, we don't want to say anything bad, but ang importante lang po kasi gusto naming ipakita kung ano nagiging kahinatnan ng sarili naming mamamayan na dinadala ng lungsod ng Makati, ng pamahalaan lungsod ng Makati sa inyo pong bayan. At it does not kung ano po ang pamamahala ng inyo pong opisina. At pangalawa po, sa aming pong research, nakabasa po kami ng isang Rappler interview ni Father Boy, pareho po kaming Bosconian. Hindi lang po ako natuloy ng pagpapare, pero nagseminaryo rin po ako sa Don Bosco. Amin pong kasi mga kabataan pinalaki po ako sa Don Bosco na mahalin namin ang kabataan, lalo na ang kanilang kapakanan. Inuulit naman po iyon ng mga nakatira doon na dahil sa gutom na kanilang dinadanas, napipilitan po ang mga kabataang iba, kung hindi man yan hindi naman po dahil sa dahil yan po dinala na lang po doon sa inyo, na mga kabataan na napapasok sa mga pamamaraan na hindi karapat-dapat upang maitawid lamang ang kanilang gutom. Yan po ay hindi namin sinasabing dapat maging responsibilidad ng Kalawan Dapat yan po, dilalang ng Makati yan doon, dapat hanggang ngayon pinanunot na bayan ng amin lungsod sapagkat kami ang nagdala nandun. Yun lamang po, Mayor, wala po kaming sinasabing hindi po karapat-dapat sa pamahalaan ng Kalawan, Laguna po. Thank you, Atty. Bondal. Yes, Mayor Beris, please. Maraming salamat doon, Atty. Bondal. Ang totoo, yung damdamin ay hindi akin. Yun ay sinabi sinabi ng mga magulang, to be exact, yung mga taga Makati Bill, na bakit naman ganon? Ang aming ba mga anak ay puro na lamang prostitutes? Lesion. It all boils down na ang taga Kalawang ba puro prostitutes? Pag minsan, ang binibigkas natin sa media, iba dumadating sa tao. No? Siguro hindi kayo nakakapunta sa Makati Bill ng gabi. Patawagin ho namin yun ay Makati Bill. Pero ako, maski isa, na nag-iisa, nakakapunta ako doon. Maski anong oras ng gabi. And I can talk to each and everyone to feel what they're feeling. Ilan hong magulang, babae, ang aming mga anak, kinatatakot namin ngayon na baka lumabas, akala ay prostitute na rin. Kahapon ho, nag-graduation kami ng PUP sa Kalawang. 2 taga Makati Bill ang gumraduate doon. College. Financed by the local government ng Kalawang. Ganon din ho ang sentiment sa labas ng mga magulang. Baka akala ang anak namin kung taga Kalawang, prostitutes. Sabi nga kay Father, ang hirap magbago ng pangalan. Mahirap alagaan ang pangalan. But a few words can destroy. Ang twin lip, I'll go back sa sinabi ni Vice Mayor Mercado, ang twin lip has never coordinated with the local government. Kasi ang kontrata is with Makati, not with the local government.
under ho ng 7160, Republic Act 7160, citing situs of the tax, the contractor is mandated to pay his contractor's tax wherever the contract is and portion on his head office. Komuho Makati, nagtiwala na kami. Kung hanggang ngayon ay wala pa ho, sabi nga, bakit mo asahan? Kumilos na lang kami ng amin. Nag-file ng alteration ngayon, 2013, ang Makati. And AKH piniresenta. So, they paid something like 300,000. Ito ay isang mga senador na magandang tingnan din. Noong 2007, umabili ng Makati ang Kalawang. Lumapalagay na sa property pangalan ng Makati na wala na ho ng RPT kami collection. Exempted po ang government. We were collecting 33,000 a year from that property, from the private. From then on ho, hanggang ngayon, wala. And up to when? Building permits, nailing ho yun, natango ho yung NHA. Kasi alam nila walang building permit na binabayaran. Exempted din po ang gobyerno. Ito ho yung kaso na siguro matingnan sa jurisdictional income. Marami ho kasi exempted since it's another government, local government. Up to when will Makati be holding the title under its name? Ang title ho submitted to Kalawang to date for issuance of tax declaration is only 582. Yun nga po, nagulat ako nung sinabi nyo. No? Ang report to sa akin ng assessor, total number of initially submitted subdivided titles, 582. Total number of tax declaration and remaining portion, 2. Total number of tax declaration of row houses, 413. Ang layo po sa sinabi po ni Vice Mercado. Lahat po ito, wala kaming naging income. So, maganda po at nabanggit din at we're taking this opportunity na makapagawa tayo ng ano ba talagang batas ang pag-govern. Ano po? What if maraming pera Makati, bumili pa uli ng lupa sa Kalawang? We only have 7,000 hectares, nabili na ang 40, buy another 1,000 hectares. Well, Mayor, before anything else, siguro ipahatid nyo na lang dun sa mga kababayan natin sa Kalawan na humihingi po tayo ng dispensa, even on behalf dun sa mga resource persons o kung ano man statements na nakarating na maaring ma-interpret na ganun nga po ang hindi maganda ang naging impression sa mga residente ng Kalawan. Be assured na hindi po yan ang gusto nating sabihin. At naniniwala tayo dun sa mga statements ninyo na maayos po ang lugar doon at kayo ang nangangasiwa ng peace and order situation doon. So sana ipagpatuloy nyo lang ho yan. Ngayon, since na-mention nyo nga nakapartido nyo naman si Vice President Binay, iilan lang naman ho kayo na una, na mayor, ano? Pwede nyo siyang lapitan at hingin nyo yung mga hinaing ninyo, yung mga pagkukulang ng City of Makati para naman matugunan yung mga residente doon sa Makati Home Bill at para lalong umayos ang buhay po nila. So, pwede ho kayong dumiretso. At I believe right now,
given the attention dito sa relocation project na ito, ay talagang ibibigay niya yung mga gusto ninyong o mga pagkukulang nila. Yun lang po, Mayor. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po, Senador. Sana nga po matapos na yung development nila para naman ho makausap kung ano nga ang dapat gawin. Sa ngayon ho talagang kami ay naka-hold pa hanggang hindi natatapos ang development permit. Ang kalang mga dapat gawin. Ang mas malaki po namin problema ay yung nasa NHA. Ang dati hong bahay sa Kalawang ay 11,000. Nilagyan ho kami na 5,000 bahay uli. Saan kami lalapit? Si Father Boy ho, nagpapakain. Ay, nakahit na pala. Sorry. Nagpapakain ho ng bata, 1,600 kids a day. Daily pinakakain ng Don Bosco. Ang tanong ko kay Father, Father, saan kayo nakuha? Galing sa Italy. Galing sa Belgium. Hindi lang ho siguro nagsasalita ito. So ito ho yung kaya namin. Imagine niyo po yung budget namin. We're running on 100 million. 20% for development is 20 million. 17 barangays. Sige, 1 million na lang yung barangay for the development. May i-feed kami. Si Father Boy lang, 1,600 kids. Araw-araw ang pinakakain to remove malnourishment. Talaga i-stretch na ho namin lahat. And we talk to the resettlers to try to understand the situation of the local government. That whatever we have, pagkakasyahin natin. Naiintindihan naman, no? Pagka papaliwanag mo na maayos. In the computation of the era, yung population ninyo nag-increase. Nagbe-benefit kayo ron. Kasi, alam mo, Yusek Panadero, ba't nasabi ko doon? Kasi yung na-mention ko yung town in Pampanga, dahil nag-relocate na yung kanyang mga constituents outside of the LGU, diniduct yung population sa era computation. So parang, and yet they remain to be voters of the original LGU. Kaya nasasaktan yung LGU. Ngayon, itong tanong ko ngayon sa recipient LGU of new settlers, are you the computation of the era? From 2010 hanggang 2014 po, wala. Ang 2014, nag-increase kami because the GAA was appropriated based on survey o NSO survey noong 2010. So may 4 na taon ho. Sa 3 years, ano. Okay, so, kasi even yung, kaya napansin ko yung jump ng inyong 2013 era, kasi collection value yun ng BIR ng 2010 na start ng term ni President Aquino. So, ibig sabihin, gumanda ang collection. Okay, that should explain it. Okay, so thank you very much, Mayor Beris. Thank you rin sa mga legislative aspects na pina-point out niyo po, which we will really, this subcommittee will really study. Yes, Yusek Panadero. Just on that matter, Mr. Chairman, yung ating updating ng population kasi may fixed period. So baka for possible consideration, if things like this happen, na may immediate influx, dapat may way of updating. What is the period sa population? 5, no? 5. Alam ko 5 years. May lag. May lag. Ang laki ng serbisyo na pangangailangan. Okay, so I'll go back to Mr. Garcia. Can you give us the name of the president of Noble Care before you took over? Si Mario Oreta ho. Attorney Mario Oreta. Okay. So his presence is really indispensable. No, we will have to require Attorney Mario Oreta to be present. But still, we will hold you to your commitment. Yung auditor should know everything about the 100 million loan in the next hearing. Okay, Mr. Manato, please.
Maraming salamat. Gusto ko pa pong idagdag na lang yung sinseridad ng mga komunidad na mga kasapi namin at iba pa na talagang handang-handang makikipagtulungan sa ating pamahalaan sa proyektong palupat pabahay, lalo na yung mga nakatira sa mapanganib na lugar. Ang amin lamang pong problema ay talagang sa ngayon po yung people's proposal na nakalodge sa DILG ay hindi kulang-kulang na po mga 84 o 85 people's proposal na ang ISF nito ay kulang-kulang sa mga 40 to 45,000 beneficiaries. At naaprubahan na rin po sa Social Housing Finance Corporation, humigit kumulang na po ito sa mga 25 o aabot na po sa 30 people's proposal. Ang kadalasan po namin problema dito, baka makatulong po ang committee. Kasi approve na po sa SIAPSI. Ang problema lang, hindi po usad-usad yung construction. Dahil po sa may mga barangay clearance, masyado pong mahal eh. May mga bulong-bulong na dapat obligasyon na bayaran yung ganito. Ang tanong ko po dito, mayroon po ba talagang ganong requirement in regards sa barangay clearance? Dapat magbayad ka ng mga ganitong halaga? Baka po pwedeng maging isang panukalang batas ito. Tapos yung mga... Pwede nyo kami bigyan ng realistic, yung reality, ano yung mga na-encounter po ninyo na pinapabayad po? Next po siguro, ibabasta po namin yung mga dokumento at amin pong ibigay. Baka sakaling makatulong para mapabilis po yung aming mga approval ng People's Plan and then the housing construction. Yung mga building permits, ganun din po. No? Siguro ang HLURB ay makatutulong din dito sa ganun punto. No? Kasi talagang hirap na hirap din yung aming mga developer eh. Kasi hingi dito, hingi doon. Ano? At saka yung bagal ng mga ordinances ng bawat LGU, kasi bago aprobahan ang isang socialized housing, kailangan dumaan sa approval ng ordinansa, mapa-munisipyo, mapa-syudad. So, mabagal. And then, yung letter of support mismo ng mayor, no? Kasi po, ang concern ko ay magtatag-ulan na naman at mayroon pong Operation Likas para ilikas ang ating mga kababayan na nasa mapanganib na lugar. Ang gusto nila makasiguro na okay lang ang staging area, no? Gusto nila makasiguro na ang lilipatan nila talagang lugar ay ligtas na po sila, hindi na po sila babahain. At sana kung may binabanggit ang NHA na marami na po silang mga naitayong bahay, wala naman pong nakatira. Baka po pwedeng magamit natin as staging area ito na masigurong ligtas. Wag naman po sa Montalban kasi nung baha, isang building mismo o isang bahay mismong inanod noon, di ba? Na-wash out. So sana sa pagkakataong ito ay mabigyan po ng pansin ang amin. Hindi po kami nagmamatigas, hindi po kami kontra sa development plan ng ating gobyerno. So gusto lang po namin talaga, sana kung mayroong pagkakataong on-site or in-city, mas maganda po. Mas makakatipid kung in-city. Dahil hindi na kailangan ng informal settlers ng eskwelahan o ng hospital. Kasi nandun na po lahat yun. No? Hindi na po kailangan ng tubig at kuryente dahil meron na po lahat nun. Yung Kalawan Lagunang binabanggit, hanggang ngayon wala po talagang yung potable water na tiyakan. So napakatagal na po yan. Yung binabanggit na mga generator sa Kalawan, totoo niyan, meron pang nagbigay dyan, yung Pasig LGU, kasi meron din po siyang mga relocatees. Pero ewan ko kung nagbibigay nga yun yung mga developer. So, sana ganun po. Yun po sana yung maidadagdag kasi talaga pong gusto po naming makipagtulungan sa ating pamahalaan. Hindi po matitigas ang aming ulo. Yung mga obstacles, pwede nyo bigyan nyo po kami ng... Isusulat po namin para po maipaparating po sa inyo. Para isa titignan po natin bakit nagkaganon. Opo. Pero yung sinasabi nyo, hingi rito, mong hingi yun? Ewan ko po, baka yun sinasabi sa amin ng aming mga developer, hingi dito, hingi doon So, resibuhan ba yung hingi na yan? Wala po yata. Wala. So, dapat siguro makita rin na Yes, Attorney Bernardo. Mr. Chairman, just for the record, clarification lang po, nabanggit po yung building permit, no? Hindi po HLURB ang nagbibigay ng building permit, local government unit po. Ano po sa HLURB?
Ito pong NHA tsaka ito pong hindi po binenta yan, walang kailangan license to sell, hindi po dumaan sa amin yan. Yung po Itong sa kanila, itong sinasabi ni Mr. Manato na for the informal settlers din, hindi rin, ano? Hindi po, hindi po. So medyo specialized na po ang role ng HLURB ngayon. All of those medyo, we can say, commercial Kasi po, ang mandate namin development. ang mandate po namin is to protect the buyer under PD 957, which is the Subdivision and Condominium Buyers Protective Decree. So kung binebenta po, doon po kami pumapasok. Kung binibigay lang po, hindi po kami papasok. Yung pong nabanggit ni Vice Mayor kanina, yung certification, sabi nga for tax purposes, at para din po yata kung sakaling gamitin na compliance under Section 18, na hindi naman po ginamit, na hindi naman po binenta, kaya hindi po pumasok yung jurisdiction ng HLURB. Kasi po itong, for example, itong Section 22 ng UDHA, to the livelihood component, to extend feasible, socialized housing and resettlement projects shall be located near areas where employment opportunities are accessible. The government agencies dealing with the development of livelihood programs and grant of livelihood loans shall give priority to the beneficiaries of the program. Attorney Cruz, is this complied with, or? Well, number one po, ang aming priority ngayon is to do in-city relocation if ever that's possible. No? Ito po yung isa ho, ito yung katulad din po itong ginagawa ng Shopsy, yung project po nila sa in-city namin ginagawa. Yun nga lang po, dahil may kakulangan po yung lupa at pagtatuyuan dito sa city, at napakalaki po nung ating kailangan ilipat ng mga pamilya, napipilitan din po kami mag-off-city. But when we do off-city, hindi na po katulad nung Kalawan yung aming ginagawa dahil admittedly napaka-layo po ng Kalawan. And incidentally po, yung Kalawan, when it was started in 1999 or and completed in year 2000. Ito pong NHA project. This was envisioned to cater to yung pong mga nasa Laguna Lake project, yung mga towns po around Laguna Lake and some in Metro Manila also, no. Nagkataon lang po noong 2009 nagkaundoy na kailangan po nating ilipat yung mga tao na napilitan po na ito po yung ready na mga bahay na ilipat po natin mga tiga-Pasig sa Kalawan. But kami po ngayon, what we do is, if we do matching po, if you're from Navotas, Valenzuela, Malabon, you go to our Bulacan resettlement site kasi yung pinakamalapit, no? And then in Bulacan, we have in Balagtas, Pandi. And then if you're from the south po, kung Paranaque, Makati, Pasay, sa ano ho namin dinadala yan, sa 13 Martires at Pandi resettlement kasi ito po yung pinakamalapit kung wala pong in-city relocation, no po. And again, sa Quezon City po, sa Montalban at sa Tanay namin dinadala. So ito po yung aming ginagawa, but yung pong nabanggit kanina, we have about 13,000 low-rise building na po na available. In fact, nalipatan na po namin yung iba dito. Yun lang pong recommendation na gamiting temporary. Mukhang hindi po namin maibibigay ito dahil ito po, mayroon pong mga taong nakatakdang tumira po dito sa mga units na to. At all of them are also from the waterways po. Yung mga titira doon, ano pong obligasyon nila? Meron pong obligasyon na bayaran po. Yung ito po yung aming off-city 100 first year niyan po walang bayad, and then the payment starts on the second year up to 30 years po. Yung first 5 years po 200 pesos lang po yung binabayaran. So hindi po ganoon kamahal yung ating charge dito. Wala po kayong reaction sa pagpuna ni Mr. Manato sa subcontracting, yun daw ang nagiging dahilan na kadalasan substandard because ano ba yung Mr. Manato ang allegation na yun? Naging practice na? Institutionalized practice na ba yun? Na mayroon general contractor pero sina-subcontract? Ano? Opo, general na po hanggang ngayon po, ang alam po na monitor ko ay ongoing pa rin po. Parang nagiging sistema na yan, Attorney Cruz? Well, even naman po dun sa ibang big construction company, hindi naman po pwedeng mag-retain kayo ng maraming tao na permanent basis. Talaga ho, depende rin ho kung may kontrata kayo, wala kayong kontrata. Kung wala kayong kontrata, minimal yung tao nyo. No? But kung malaki yung project nyo, obligado kayong mag-hire ng subcontractor po para
ma-implement yung project. And this is not prohibited. This is actually allowed. If it allows, if it leads to substandard construction, then we have to look at the practice. Yes, that's a different story po, of course. This is the allegation nga eh. That's the allegation of Mr. Manato na sa observation nila. So, tinitingnan naman po namin yung quality of the construction. In fact, meron nga tayong reception or yung project's acceptance committee on the project to make sure that all of the houses that are delivered are up to the specs of the contract. So, hindi naman ho siguro rampant insofar as our project is concerned. Mr. Manato, ganito na lang. If you can give the subcommittee a list of these projects where there is an allegation of or complaints of being substandard, then through this subcommittee, we will give it to the NHA for validation, confirmation, or reaction. Ganun na lang po. Opo, ipapadala po namin. Okay, to be fair din naman to those doing business with the NHA. So any other inputs? Okay, so in the meantime, we will be suspending our hearing. So thank you very much to all of our witnesses and resource persons. Thank you for your inputs and your participation. Magandang araw po sa inyo lahat. Our hearing is hereby suspended.